Hello guys! Nandito na tayo para sa ating second part ng ating pamamasyal sa nakatagong beach sa Pangasinan. Let's go! Ayan, so nakapantalon kami. Hindi kami prepared. So meron tayong pupuntahan. Tululusong tayo sa tubig, di ba Le? Malapit lang naman ang uuwian kung sakali. Ayan. So susunod lang tayo sa kanila. Naririnig ba ang boses ko? Dapat yata hindi ako nagbibideo habang naglalakad kasi mampas yung alon. Ay naku, baka mabitawan ko yung cellphone ko. Wala akong dalang yan? Ay, water. Ano daw yan? Buti pa sila mga naka waterproof. Yun na yata yung poles. Yun na ba yun? O ba to? Medyo alanganin tayo dyan. Medyo lumalalim So dito na lang tayo. Hindi naman tubig. Wala akong stabilizer Pasensya na. Malog. Yan pala yun, waterfalls. Akala ko ito pala yung waterfalls. Yun siya yung gagaling sa taas. Doon. Ayan. So kaway daw tayo. Bakit tayo kakaway? May helicopter, may aeroplano ba? Picture daw, picture. Tag na lang, tag. Ayan, so basa na rin pala yung damit ko. Ayan. So yan yung waterfalls. Kailangan gumapang. Linaw ng tubig. Linaw ng tubig. Ayan na. So, pictorial talaga. Ayan na. Ayan yung post. So, may tinatawag kaming landas. Landas ng mabatong karagatan. Basang-basa na tayo. Ay, pulo yung ito yung pulo. Dito, laki. Grabe ang lalaki ng mga bato dito. Sa gilid lang kami dumadaan pero malalim pa rin. Ano yan? FHM? Talisay na tatribe pa rin siyang mabuhay. Oh no! Yan ang nalalakbay natin. May bangin na yun. Linaw ng tubig video yan. Ang linaw kumikinang-kinang yung tubig doon Welcome to Hidden Paradise Resort. Ito ay isang private resort. So try natin umakyat. Hindi na tayo.
Baka palabasin na tayo dito. Natatanaw yung beach na yan ay tinatawag na Tobong Beach. So iba yan dun sa pinuntahan nating Ulanin Beach. And guys, so nakarating tayo ng private resort ng libre. Yung nakakakilala sa nakadilaw na yun na nasa likod ko. Taas ang kamay! At tapos, dalawang oras dito. Oo. Tapos magtawag na sila ng police. Sabi mo ka-uniform mo sila. Ito po yung bagong life. Sa roads naka-red sila eh. Ang alam ko kasi yellow eh. Ano ba yung per color per day? Hindi, dalawa kami. Hindi na kami nagtangkang umakyat pa sa itaas ng resort na to kasi baka mamaya singlim pa kami ang mahal kaya ng entrance dito. Ayan, kaya after namin magpahinga, nagpaalam na kami at bumalik. Paalam, Hidden Paradise. Thank you. At dyan nagtatapos ang ating adventure sa Ulanin Beach sa Bani, Pangasinan. Maraming salamat sa mga nanood at sumabaybay para sa ating second episode. Maraming salamat din sa ating mga kasamahang Pangasinan vloggers na sumusuporta sa mga noobing vlogger tulad ko. Kita-kits ulit tayo sa ating next adventure. Maraming salamat at paalam!